Hey guys, achuking ini kay Nepo Center. So ba't kami Nepo? Ba't la Nepo Mart? Kasi ala ko pa. So dakal na pinggaon today. Nepo here, more than all the shopping places kay Ning Angeles, Nepo has been an institution. Beto kaya karepe kamalwan. 50 years? 50 years. Actually rin kamag-anak ng mix netong lakaring pioneers na magtindagan. So nung tandaan niyo po, lalo na po ta magpasko, kinid ako sa Ling Jordan, kinid ako sa Ling Hanes, so Ralph Lauren, Rengay, balikbayan, kila sasaling goods. Ining experience ini siguro marakal makarelate. Lalo na karetang singidad mi ang 90s kid. Happy na yung peka mall ini kanita. Pero ngayon, tinang Nepo Mall, tinang Liwa-Liwa, tinang New Point. Pero this one, very classic. Wah, beretang kaya. Wah, sige. Let's try. Meron ka rin pupunta lang sa Ning Nepo man. Basta pa siya mintahin. Mangyari nga kamuntahin, siyempre. Ayun. Nagyo na. Gills or gills. Ako balo. Gills. Ayun nga, daslan tayo pa yan. Say hi. Panay ako sasaligay ni kasi after may mag-lunch kitang babo, kitang mesanin, kangatsindarang baby ka rin. Mamno rin natin mag-serve crispy kari-kari. Kaya rin na nila manyaman yung combination din. Serve po. Opo, apat kayo po. Ano yung... Lima kami actually. Mga nini ko pa siguro kalatigan to. Yung impuesto ngayon yung chupageta. Yan. Ay sasaligan ng mga yan. Bukulaichi. Ichaya. Yung balo nung ako mong gagawa, pero yung anak ko, yung bukulaichi. Diyan kayong skyflakes. Kay scoop kaya. Kasi malatit ang skyflakes, kay mayumuinin. You're weird. You're a weird guy. Magkano yan po ini? 20 pesos. Iba din lang mas maragula. 14 eh. Gabarang alwa sherbet, bala mo puros lang ang yelo. Ini, manyame yan. And of course, mga cream. Nanya po flavor niya? cheese corn buko. Ilang years na kayo pong magtinda king Nepo? More than 30 years. Take note guys, pwede yung i-take out yung metong agarapon gano ganyan. Magkanya mo yung metong? 300. Magkano? 400. So, rin bisang mag-closing party ken o kaya rin mag-Christmas party. Uy, tao! Galing cardio. Don't miss this out, patsementa ka kin Nepo Mart. So, siyempre maliban ka rin dry goods, kening Nepo Mart at mo ring wet goods. Kalupan na rin tosino. Damulag! Ating barbecue marinated na tambing. Wow! Katapansin ko kayo ni Nepo Mart. Utsura lang kayo niya. Isa ang... We got it all for you. Yo, bala mo mga tayo. Nan po ini? Tama kala po rin. 200! Isilin, favorite na rin po yung mga. Sabi niyo souvenir shop. Ilang years na kayo pong magtinda kening Nepo? 45 years. Tama na yan mo po ba yung tindahan? Selly na yung bata. Nice. Very colorful. Kareng bale dati, sigurado iga yung kanta ng anak kayo. Temyalungan nyo Reni. Reni din lalaklakan darang kayo pisina ko. Kening babo. So, up and then nalalaklag ka eskwela. Wow. So it's also the place to be pang pasalubong. So ating dried mangoes. Timo, mumuli la states or magbalik la states. Kaya rin mo sinali ka rin ng t-shirt. Dali na nga naman Kenny. Ito ka Nepo, malyaring alalo rin ang PX goods. Uling Kenny Lausu. Uling sigurong malapit yung base na ng Clark kanita. Kenny la rin mami sa liyarin. Kaya mabukto to? Ito magparagul katawan. Available na rin Kenny rin guys. Wait, masyado na masikan. Car scents. Ayan. Obviously, ready na rin ang sandang PX goods. Tita, pila na ko pong years magtinda Kenny? 43 years. 43 years. Pinatubo kasi kante. May sira yung Nepo. Mga nano po yung milyari. After na nito. Niyang pinatubo, may sirangan yan. Ating panggoma park ka rin kami magtinda kanita. Everyday dadalami king sa kemi. Balita ko po rin, PX Goods Areni, may kumpisala rin as the commissary goods. Kareng
dependent. Opo, dependent na rin magobra ken base. Magobra rin. So hanggang ngayon po makanyan pa mo rin. Alinan eh. Alino. So hanggang ala na itang culture of the commissary goods na manibat karetang from the base. Persist pa mo rin itang pamagtindang PX goods kening nepo. And they mete over 50 years na yung mangyari. Nano po itang pinakamasali yung item mo? Ayan, spam. O chayay! Spam Avenue. Oo, balo din. Eh mula minsan din yung kaya, eh. So, nung manyaligang pangregalo, pamasko, pang Valentine's, pang all seasons. Timbang Gabi Moves. Brought to you by Nepomart. Yan. Pando niya yan. Uy, malyari kaya kayo niyo, Galawan Mini eh. Galawang Niga. Galawang Niga. Ay malari nga mawala rin Nepo Martin sa bata. Especially during the Christmas season, o kaya pat sa ating regaluan eh. Kamu manibat nandin, tindalanda mo, from top to bottom, you can cover yourself with the goods of Nepomart. And you can even fill in your bellies. Tinggal sabi nyo, they're paying homage to kareng PX goods kanito. So reng streets kani reng areas, they're named after products such as Pringles, Spam, Matinhing, Hershey's. Wow, mga Another part of the Nepo experience, money exchange. Atandaan ko pa na yun ako dadalang makakanta Kenny, uling mag-abroad yung tayo tatang ko. Iba pa nilang papalit pera Kenny. Halwa na pong pera. Wala malyari ito. Take note, mas matas ing palit Kenny ng dollar kesa karengkyang bangko. Malyari ko po mag-donate dollars kaya kami coffee.com ko-fi.com/widalocal. Kenny mo ring Nepo Mart, mo rin mawala ing pamangan. Balo ko dakal na aliwang pamangan Kenny Nepo Quad and everywhere else. Dakal na kami finiture mo ring aliwa. Pero this is one of my favorites. Uling it's cheap and it's homemade and it's real. Let's go. Walang uling Sabado siguro, wala mga magobra. Alam mga busnin eh. Pero arene, magtindala. Alright. Tansya ko during lunchtime sa Pakini. Actually, totoo. Maniwala akong budget friendly na rin pa mga. Wow. Magkano po yung average meal? 40 pesos. Bastahan ka na rin guys, sigati pag gano'n na. Talaga yun eh. Tsaka rin magobra keng entek. Para keraklan. Kaya nila mama. This is the reason why you should support local goods. Eh mong balo one day, it's out in the market at mga niya karagod. Sure. Kukolde din ang nagkini ang megumpisa guys. From Nepo Mart, and now, naku memira. SM. Diba? SM. Marky, SM. SM, Ayala. Bong Gonzales, nung mahilig kang magpa-pageant. Place. Kareng Kasal, Libong Gonzales. Kanya-kanya. Makils ka tambing. Maka-ills ka lang. Kanita yung Nepo Mart, nung ayalalayo guys, Adwala rin. This is Nepo 1, ating new point, Nepo 2 yung ano. At karin yung Bong Gonzales ka tayo lalaw. Trip yung Havaianas, chula rin Nepo Mart. Kaya mga balo, Ken, dapat isilin nyo si Kenny. Nandun ako saling makeup. Meron ko mata Kenny house. Dash. You know, Nix? It's my makeup. My kind of gem. Batang 90s. Temiyakot na numalbi ang With the Local. Malbi ang With the Local. Hindi ka makaputo. Noko rin niya po yung magtindang buko sherbet. Noko rin niya po. Silver sherbet, Kenny. Balo yan ba? Puta balo na. Balo yan. No ka rin yan. Before duty free, there was Nepo Mart. Hashtag Nepo Mart 50. Salamat Nepo Mart for having We the Local Thank you very much. here. They're celebrating their 50 years of Congratulations on existence. Dakal. your 50th anniversary. Karetang t-shirts guys, mag-restock namin kanyan kayong Indo Indo. shirts. Atin la rin plain Second t-shirt floor, and atin la rin bag. Saka salamat kay Tutugi. Bye-bye! Bye!